gala-gala, like, mag-iikot-ikot kami and, you know, enjoy vegan. Kasi sa Monday, uuwi na agad kami. And today is Saturday. Ano na? Oras na ba? I think it's gonna turn 5. So, yeah. 그런 말로 너를 붙잡을 순 없지만 Huggericious ulit. Lagi akong haggard. So, ano na? Gabi na. And I think we're going to the dancing fountain. Oh my God! Wow. Grabe. Nasaan ka na po, Fidel? Fidel, where are you? Maria Clara? Ibarra? Saan na kayo? Kimi? Binibining Clay? Asan ka na? Mami, are you enjoying? Of course. Anong feeling na nakarating tayo ng vegan? Happy and enjoying and then Kahit pagod na ako maglakad, pilitin ko to. Pipilitin ko. Kasi minsan lang ako andito. Minsan lang kami andito. And sana makabalik tayo with Daddy. yes, sobrang satisfying yung mga views. Yeah, kasi ano it's from the past. And ang ganda. Talaga na-preserve Yeah. yung History ng Philippines. And like how they preserve the yung mga what do you call that? mga building, Yeah. houses, Paano sila nabuhay? panahon. Yes. Yes. From para tayo na sa old The old times, the old 80s. times. Pero millennials. Gen Z na ako. Ayun school ko, Divine World College of Vegan. Tatak Divinista. And guys, There you go. Divine World College of Vegan. And I'm studying at Divine World College of San Jose. We're going to the plaza to watch The dancing fountain. fountain. Hopefully it will not rain. It's just a little windy. Wow. I love the vibe in here. It's gonna rain. No, it's not gonna rain. Maybe a little bit of drizzle. Wow. Ganduracious. We are here in Dr. PJ Burger. Ang ganda. Diba? Bulok na kasi camera ko paggabi, pero okay lang yan. Gara pa rin tayo. Okay pala mang Cherry. Ano, ang ganda. Church, yan. Let's make it bright a bit, yan. Church, yan. And so the mommy. And look at the McDonald's here. Very vintage. Ganda. Gusto ko sana namimiss ko yung Macdo, pero kapitbahay ko lang naman yan. Church. Right there. Let's go! Welcome to Plaza Salcedo. Kaya nga, may Jollibee. Chowking. And Tayo magkain ay. ang ganda na, ang ganda. Grabe. Hey!
매일 너에게 이 마음 하나를 비춰주려 해 떠나는 걸음이 마음이 흐려지지 So, nasa baluarte naman. 않게 So please don't cry 약속할 테니 유난히 짙고 긴 밤 견디던 어느 날 눈물을 참지 못해 문득 고개를 들며 반짝이는 별을 따라 다시 돌아올 길을 찾을 거야 It's never goodbye 네가 지금 가야 하는 길이 나와 엇갈릴 수 For the basa! 또 있어 항상 같은 방향을 걸을 수 없던 걸 I know I know I know I know 함께 가는 방법을 찾을 수 없다면 너를 멀리서 늘 비춰줄 거야 난 그대로야 여전히 like a photo 시간은 근데 Bob Marley. We're gonna go to our next station. Ilang station tayo? Station. Ito ang ano namin. Station number 1. Ang Safari Gallery. At nandito rin ang station ng ano? Hi vlog! High blood. Hi vlog! Dito po kami ngayon sa high vlog po kami kakain ng bagnet. Dito po yung nakakaano, high vlog. Paborin ko. Oh my God! Totoo ma'am, yung ano po. Si Bruno po ma'am. Hi, Bruno! Meron po kaming Mga deer. brown deer. Wow! Kasi brown sila. Pag sinasabi nyo po na reindeer ma'am, kanina umuulan kaya reindeer sila. Kuya, sa pagdarat ito, Ma'am? nagpapit sa mga niya. Ako ma'am. Tapos, may ka lang dyan. Balik ka lang kapit ka. Baka mamaya po ma'am, may matutunan sa akin yan. Ay! Ay! Siya yung kaso. Pinalitan siya kuya. Dito ma'am. Oh my God! Palawan, Berka. Ano, Palawan po siya. Hi! Palagi silang umiinom sila ng beer. Wow! Beer cup sila. Ayun o, lumabas sila! Alayo! Hi! Alayo! Ayun, aso? Oh my God! Arr! Alayo! Ayun o. Alayo! Si Leon, dala. Jela sa kasi Celine. Silin! Jela! Siya si Silin! Jela! Silin! Ayo! Lesbon! Opo ma'am. Di ba ginawa ko din na ngayon ma'am? Magkano check-in kuya? 3-5 good for ma'am. Check-in dito kuya. So yun guys, inulan kami. So stop over muna. Oh, saka meron. No, stop, wala. Mga mayayaman. Pwede naman yung hindi mayaman ma'am. Basta may pera po. Mayabang lang. Grabe, ang sarap ng ulan. Okay, saan po tayo? Dito ma'am, meron po tayong best book ma'am. Yan po yung nagkumpisa sa Facebook. Blast po. Blast po. Sila ano yan? Eh, Ayan o, bata o. ang cute! Kapok, pag-uwi mo, yari ka mo. Tapos ito yung ano Spring book. Sino yung magulang? Si Vic yun, mga bata.
Bakbang gala ay nanay nito. Patay naman kay Bokbok yung pagbalik. Hindi siya nakapsat. Hindi siya yung... Close encounter pala. Siyempre, Ay, Ren. yan po yung tinatawag. Tara, ganun tayo. Ganun. So guys, nasa crocodile farm tayo. Akala ko totoo. Fake ka pala. Katulad niya. Ay, yan. Python? Ito ang mga snakes. Oh my God, ang laki. Ang laki. Oh my God. Oh my God, ang laki niya. Ganito rin yung mga, usually ganito rin yung ano yung ginagamit sa sulat. Kahit siguro ito. Lexter, meron sa si Ba't nakagmulat naman yung mata niya, pero... Nalaki niya. Oh my God. Tama na yan, tara na to sa ano. Ayun guys, oh. Hey! Ang cute mo naman. Busog. Ang cute. Pero mas malaki. Don't knock the glass. Yan, mga snake. Maging ano siguro Baka magkaroon ng crack, no? Kaya, ang liit ng ulo niya, pero yung katawan niya, ayun yung isa. Wow. Next. Ano po to? Turtle? Ay, ano ba yan? Buhay yan? Ito, totoo yan? Toto ba? Toto! Ay, oo nga, totoo nga. Hi! Mommy, look, oh, turtle. Wait lang, ma'am. Baluarte crocodile heart. Wow, scary statue. Baluarte. Yun, like, ayun. Cutie! Ayan o. Ayan. Cute, cute. Please, guys. Kuya, ito po kayo baba sa baluarte. Oo ma'am, makukuha natin yan. Baluarte Zoo, everyone. And look at that. Giant. Baluarte Zoo. With my most sacred animal, the peacock. So yan, this is the peacock. And ginawa ko yung introduction na yan dahil ako ay Miss Elite. Ang represent ko ay si Goddess Hera, Goddess of marriage and childbirth. Tapos ang sacred animal niya ang peacock. Ayan siya. Ang ganda niya. Wow. My most sacred animal. Tumalikod na siya. Yan yung vibes ko. Ayan po yung inspiration ko sa aking Miss Elite costume. 그렇지 않더라고 이것도 꾹 들어가지 않편
I see you 눈을 감아도 you know that's not normal. For you I'm not normal. 잠시 놓쳐도 단번에 찾을 수 있게 그 자리에서 기다릴게 우린 it's never goodbye. 다시 돌고 돌아 어둠 속에서 내가 너를 알아보듯 언젠가 멈춰서 내 맘이 다시 달려가지 않게 So please Hidden Garden. And a bird. There's like a cafe here. Kasi nakapag-ice coffee na ako. Kumain kami. Ganda. Don't cry 약속할 테니 유난히 짙고 긴 밤 견디도 너는 날 눈물을 참지 못해 문득 고개를 들면 반짝이는 별을 따라 다시 돌아올 길을 찾을 거야 It's never goodbye 언젠가 나에게 돌아오는 날 한 걸음에 널 마중 갈게 You are, you and I 항상 함께일 거야 그때는 어깨를 짚고 긴 밤 견디던 어느 날 눈물을 참지 못해 문득 고개를 들면 반짝이는 별을 따라 다시 돌아올 길을 찾을 거야 It's never goodbye You never say goodbye 같은 시간 같은 자리 같은 공간 속 밝혀져 어둠 속 starlight 너로 인해 Yun eh. Uwi na kami. Pero charot, babalik pa kami. Bumili lang kami ng open daw muna siya. Anong binili? Anong binili natin? Eh, okay. Wow! Bugs ka, bugs. No, open siya, Zay. Close. Bumagsak na. Close mo muna. Akin na. Sige, okay. 1, 2, 3, go. Wow! Yum. Pero hindi ako makain ng ano. Hindi ka kumakain? No. Yung I mean- okay, anak, masarap. Tikman mo. Hindi ako kumakain kasi hindi pa ako nakakatikim. Thank you. Hindi nga nakaipit ako, kung hindi ako nakaipit, di. So guys, Vlogger ka? Tuwang-tuwa ka na dyan sa ano? last day na namin. Uwi na kami. Uwi na kami bukas ng 3 a.m. So, yun. So, yun. Kulat ang ating buhok for today's video. Tingin nga ako yan, vlogger. Kamukha ah. Ayan. Diyan po ako nagmana. Kung sa maarte po siya. So, going out. Saan ka? Story no. Kata na siguro kayo po solo ko dami sa Ano ba? Nakaano tayo ngayon? Hindi tayo nakatali ng Ay, may ano ka? Ano to? Oh my cosplay! 찾을 거야 It's never goodbye 언젠가 나에게 돌아오는 날 한 걸음에 널 마중 갈게 You are, you and I 항상 함께일 거야 그때는 어깨를 짚고 긴 밤 견디던 어느 날 눈물을 참지 못해 문득 고개를 들면 반짝이는 별을 따라 다시 돌아올 Nakauwi na po. Hindi ako makabili man.
And we're gonna get ready. Kasi kaya, wala kang mga t-shirt na, yung mga pang Gonna labas-labas pack our na. things kasi hanap naman ang pabili. Maganda talaga yung cellphone ni ano yung nag-blur din sa akin. Ang dami namin nabili. So, yeah. I'm sad. Pero, para at least sa Thursday. Ang dami ng picture natin. Ewan ko na Fair condition and with honors of Antino. Wait, ano na ito? Ay, Dahil impulsive kami, gagala ulit kami. kami naka-vegan t-shirt na. Naka-vegan, at least upgraded, naka-vegan t-shirt kami, diba? Magmamadaling araw na. Pero, pupunta kami ng Crisologo ulit! Crisologo ulit! Diyos ka po, Ruben. Ganito yung ibig sabihin na sulitin nyo ang last day. So, yun. Ang habol ko, picture. Kita ka, tayo. Pag, simpleng, yun ang, kaya tote bag ako eh. Balutin mo. Ako, ng, uuwi na kami. Ang OOTD pala natin ay, naka-vegan shirt ako. Heritage. Then, yung binili ko kanina, ayun na nga yung sinuot ko. And yun na nga rin susuotin ko mamaya sa Calle. Tapos yung tote bag ko na Heritage. Vegan. Yun rin. Of course, my favorite color, the beige. Kasunod yan ang Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, ganon, Abra, Baguio, ganyan. Hindi na tayo. Hindi tayo dito. You belong with me. Staring by the waiting at your back. So all this time, how could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. You belong with me. Just maybe. You belong with me. You belong with me. We stand as Swifty. 따라 다시 돌아올 길을 찾을 거야. It's never goodbye. You never say goodbye. 같은 시간 같은 자리 같은 공간 속 밝혀져 어둠 속 starlight 너로 인해 나의 하나뿐인 별자리가 완성되어 가길 바래. 불안해하지만 난 너를 보고 있어. 같이 있던 밤 기억하고 있어. 낯선 길을 걸을 땐 고개를 들어 저 별을 바라봐.